Hi guys! Nasa likod din naman ako ng camera, di ba? Ganyan talaga pag walang ligo. Anyway, magigisa ako ng giniling kasi gagawa akong dynamite. Pero yung giniling ko, konti lang. Tapos, lalagyan ko siya ng konting gulay. Kasi may gulay, sayang naman. Pero konti lang naman yung gagawin ko, mga 6 na peraso yata. So, magigisa muna ako ng sibuyas at saka bawang. Sabay ko na kasi malilit naman ang hiwa. Yeah. Kamusta kayo? Hindi na siya spicy. Kasi kinuha ko na yung ano niya, spicy. Tinatanong ako nung little girl kung spicy ba daw yung dynamite. Nalagay ko na yung aking pork na konti lang. Diba? Konti lang talaga. And then, lalagay din ako ng half lang din na pork cubes. May paggagamitan naman ako niyan mamaya ng kalahati. Lower the fire. We're gonna add some toyo. Konti lang din. Everything is little. Kasi konti lang niluluto ko. And then, a little bit of salt also. Lalagay ko na din yung aking vegetables. And actually, ano to, tricks lang to para ano, makapakain ko ng gulay yung aking mga junakis. Pero yung lalaki, kumakain talaga yun ng gulay. Itong babae, medyo pihikan. Actually guys, luto na to kasi lulutuin din naman natin siya. I-deep fry pa natin siya, diba? So, luto na rin siya. This is done. So, ito na guys. Lagyan natin siya ng cheese. Para naman ano. Saan yung lutuan ito? Babalik pala. Kasi ba, Jess? Wow! Ito yung daliwan ko sa dali ko. Malaki yun, kaya talaga. Ito ko lang.
Dati ako isa. Gusto ko na. So, para may panulak naman yung ating, ang ating dynamite, gagawa tayong shake. So, naglagay tayo ng crushed ice. Lalagyan nating ice cream. And then, bananas. O, diba? So, lagay na natin tong ating ice cream. Ito na yung pampatamis natin. Wow. Can you put the banana also? Okay. Healthy snacks, guys. Healthy snacks. Here's our merienda. That's it.